I'm Dr. Tirso Ronquillo, the Batangas State University President and the project leader of this project, Tactical Operative Amphibious Drive. We are Team Toad. I am Engineer Albertson Amante. With me are two other members of Team Toad, Mr. Armando Sinohin from the College of Industrial Technology and Mr. Eugene Ereño from University Research Associate from Batangas State University. Parang ordinary owner type jeep lang ang loob niya. Kaya lang, wala kang makikita sa lalim, shield. Shield. So, talagang waterproof siya. Sabi nga nung foam technology, pwede siyang tumaob pero hindi lulubog. Possible ba na pwedeng sealing mechanism sa kanya kasi weld siya? So may tendency pa rin na magkaroon ng mga micro leak. So what we did is we researched dun sa mga we researched on the foam na in-apply sa kanya, parang siyang ipinaint sa kanya. So it's a combination ng polyurethane at polyurea. So that gave additional sealing at saka buoyancy pa rin, kumbaga. We saw the need of an immediate response vehicle that can be fielded in flooded areas with sturdiness and so on and so forth. On the final or on the testing stage, we say this na siya ay reliable. Na-test na namin ito many times sa malalaking rivers. Pero as design, this is for floods doon sa mga esteros, no? Hindi ito yung mga high waves o mga big waves na nasa dagat, no? Ito yung mga nasa mga estero, nasa mga kalye na nababahaan. So ito pwede doon, no? So dito may dalawang makina siya. Isang makina para dun sa lupa at isang makina para dun sa tubig, yung ating outboard motor. So yung dalawang makina na yan, ang mga brand new na pinili namin na maliliit talaga para mas magaan at mas mapalutang sa tubig. So meron talaga tayong plano since this is a pilot version at sabi ko nga ito ay joint project ng Batangas State University at ng DOST, joint in funding. Pero yung research and development ay pure Batangas State University. Now, yung pondo pa namin na kailangan para sa version 2 nito. Pag natapos namin yung version 2, yung refine namin, gusto namin kasi may mga improve kami. Let's say gawin namin 4-wheel drive, gawin namin mas enclosed siya para hindi mapasok ng tubig or pag malalaki yung alon. So pag na-perfect namin yon, talagang plano namin i-commercialize siya sa iba't ibang LGU sa buong Pilipinas, yung mga Disaster Risk Reduction Management Offices. Later on, we realized with the discussion among the Regional Disasters Reduction Management Council headed by OCD, Region 4A, and together with the National Economic Development Authority, the DOSTv, the ILG, and the DOST, they are the member of the council. So the need of developing a response vehicle that could be used at land at flooded condition. We submitted the idea to the PSHERD, to the council, and they responded well and said, okay, since the consortium has already been given initial funding for very small amount, 500,000, for your priority projects, which you could identify according to your priority programs, then you just submit it, and then we are willing to fund it.
Now, with that, different engineering solution was introduced in order to rescue victims or people affected by flood. First of all, nakikita nila yung need. Nakita nila yung local condition. Ito, because of siguro what happened in Batangas or nearby, nakita ng ating mga kababayan na kailangan ng amphibious, this kind of vehicle. May 5 passengers, susunod na yata 10 to 15 passengers. Lalo pa may improve at ganadong-ganado. Kitang-kita naman natin yung presidente, ganadong-ganado siya for phase 2, phase 3. Buhay time element yung importante. So, kumbaga yung number of people na pwede mong maisakay at mailigtas mo. Yun yung nakikita kong ano. Siyempre, during calamity, hindi naman niya makikipagkarerahan sa ano eh. So, okay lang na yung speed niya hindi masyadong mabilis. During pong mga ganitong mga sabihin nating panahon, yung aming pong emergency response unit of the Philippine Red Cross Batangas chapter, nakamonitor na po kami. So nakamonitor not only sa sabihin po natin from the news, the same time from the LGUs at saka yung mga Red Cross 143 po natin. Kasi we are aiming to provide timely, effectively, and safely response pagdating po ng emergency and response. Here in Batangas, we actually experience so much, maraming mga water incidents na bago natin syempre mapuntahan yung mga lugar na yan, kailangan nating mag-travel by land, the same time water, para mas mabilis yung sabihin nating response. Kaysa sabihin natin magdadala pa kami ng bangka, tapos ibababa pa namin yung bangka, ilalagay pa natin yung outboard engine niya. So it will consume time. Pero kung sabihin natin the toad itself, mas direct na, mas mabilis yung response natin. So mula nung mag-call for proposals, kami aggressively nagpasa din ng proposal. So knowing na kaya ng mga researchers ng Batangas State University. So ito ang naging concept namin sa disaster response, amphibious vehicle. We are very proud of Toad 1. Why? We work around a very limited budget. We were given DOST 500,000. So, out of our coverage, sabi namin, pwede rin natin gawin yan. But Batangas State University should provide counterpart funding. Actually, ang counterpart fund namin, mas malaki pa. Ngayon, dahil dyan, napatunayan namin na pwede pala natin gawin. Kayong Toad 2, parang hindi na mahirap para sa amin na gawin. So, yung ibang mga features na lang, ang amin talagang iniisip para maging mas pwedeng pang-komersyo. Awareness na marami magagawa ang ating mga Filipino scientists sa ating ano. Again, to lahat na nanonood ng DOSTv, abangan nyo. It's now 11 to 12, pero alam ko ang plano namin humaba pa ito para lalo may kalat namin how science and technology can benefit kapwa natin Pilipino, not only Metro Manila but the whole Philippines.
10 seconds to deploy. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, go. Alam niyo po ba yung Project Diwata? Ay, hindi po. Oo. Ano po yun? Satellite. Project Diwata. Parang ngayon ko lang narinig yun, ah. Hindi eh. hindi ko pa siya naririnig. Hindi po. Hindi po. Sa ano ata sa environment. Ay, di ako taga rito eh. Isang project tungkol sa satellite na ilalakas. Hindi rin. Ang alam ko lang Diwata, yung sumasayaw. Ang Diwata 1 ang kauna-unahang satellite na dineploy galing sa JEM, Kibo from the ISS. Kapag ang Diwata ay ganap ng nasa himpapawid, ito ay iikot ng ilang beses sa bansa upang makakuha ng mga imahe na ipadadala sa receiver na nasa subik sa bilis na 2.4 Mbps. Ito ay kinabibilangan ng tinatawag nilang HPT o High Precision Telescope para mas makakuha ng magagandang imahe. Ito ay upang masubaybayan ang lawak ng apektadong lugar dahil sa isang sakuna, mga estado ng karagatan at kalupaan. Ang Diwata 1 ay isa sa 2 satellite na planong ipasahimpapawid sa ilalim ng programa ng PhilMicrosat kasama ng Department of Science and Technology, University of the Philippines, Tohoku University at Hokkaido University. Tandaan ko noong 2013, pinatawag kaming lahat ni Secretary Montejo sa isang meeting sa Diliman. At walang may alam kung para saan yung meeting na yon, except na merong mga bisita mula sa Estados Unidos para pag-usapan yung satellite program ng Pilipinas. I'm Gay Jane Perez. I'm a project leader of Diwata 1, working on Project 5, which is the development of remote sensing products. My name is Joel Marciano Jr. I'm the Acting Director of the Advanced Science and Technology Institute of the Department of Science and Technology, and I'm also currently the Program Leader of the Philippine Microsatellite Program. Ang Diwata ay ito po yung ating first microsatellite na gagamitin for Earth observation. It's a microsatellite made by Filipino engineers and scientists together with through a cooperation with the Japan Space Agency. So that's the first time na nagkaroon tayo ng satellite na gawa ng Pilipino. Alam niyo po ba yung satellite? Aha. Ano po yung ginagawa ng satellite? Po yung nagtra-transmit ng data from sa isang lokasyon papunta sa kabilang lokasyon. Yung ano siya, yung ano na signal. Oh. Ano yun? Nasa labas ng Earth. Yung para bang tawag yun. Kalimutan ko na eh. Wala po yung dati, nag-aaral ako, bisado ko yun tungkol sa satellite. Kalimutan ko na ngayon. Katulad ng natatagpuan na natin sa nakaganon. Tunod daw, si mga kanino. Satellite? Oo, satellite. Ano pong ginagawa mo? Humingi ko niya sa mundo eh. Tapos? Nagpapay ng informasyon eh. Dahil merong mayroong radar. Connection din. Sa tingin ko maraming benepisyo makukuha dito sa mga images na makukuha ng Diwata 1. Unang-una sa lahat, itong Diwata 1 ay dumadaan sa ating bansa 4 times a day. So there are opportunities at least twice a day to capture images.
This information can be used by our managers, eventually by our farmers, to better manage po yung kanilang mga pananim. Cuba station on Space to Ground 2, we show a good deployment, and congratulations to the Philippines on the launch of their first microsatellite Diwata. Anybody should be proud of any nation, and as a Filipino, a developing country, that we were able to do this despite or in spite of all these other challenges we've had. This is something that all Filipinos should be proud of. Well, there was a time that I dreamed of becoming an astronaut, just like Armstrong. Having a top view of the location that you're trying to image essentially lets you see things that are very difficult to notice at ground level. It's actually a lot cheaper to develop our own satellite than to rent time on different satellites. So at the level that we've invested, it's a good return. Yung buong proyekto na PhilMicrosat cost 800 million pesos. Sa unang tingin, medyo mahal ang itong proyekto ng DOST, pero I assure everyone that it will be cost-effective. When Yolanda hit Tacloban and Visayas area in 2013, nakuha natin tong image na to several months afterwards, and it cost us more than 50 million pesos. Yung ibang pangangailangan ng Pilipinas at ibang government agencies, lalo na yung Department of Agriculture, DNR, DOST, ganun ang mga presyo ng mga satellite images. When I first heard of Diwata, I was very proud kasi kaya pala ng Pilipino na eventually, hopefully, we will be launching our own satellites on our own. Makarating ang Low Earth Orbit Satellite Diwata 1 sa ISS. When he first told us about the project he's into, so we pride somehow, no? Pero he didn't tell us anything. Kasi sabi niya, it's a secret project. Ako si Miko Felicio at ako ay isang researcher para sa Diwata. At dumating yung time na may lumabas na sa news about Diwata. So yun, nag-start na siya magkwento na what really is happening dun sa ginagawa nila. Dodgy Felicio, I'm the father of Miko. Well, unang-una napaka-responsible, napakasipag, very caring, lalong-lalo na sa sister niya. Tapos, ano naman, magaling siya sa math. Doon naman nag-start yun eh. Nung high school, I think, siguro. Kasi natuwa ako sa mga ginagawa namin. First time kong parang maingganyo sa klase. Hindi naman. Doon ako pinaka-natuwa. Ito, dito ako nagkatrabaho usually. Assignment, gawin trabaho minsan. Kasi itong mga kalat na sa ilalim, mga libro. Medyo kailangan kabisado ko yung mga lugar sa Pilipinas, yung mga provinces. Kaya bumili ang malaking mapa. So tuwing gumigising ako, nakakita ko yan. Hanggang sa nakakabisado ko siya. I-explain ko ngayon kung ano ang aking ginagawa para sa Diwata project. Ang ginagawa ko sa Diwata, tinatawag natin na atmospheric correction. So, ano ba to? Ang Diwata ay isang microsatellite na may mga nakakabit na camera sa kanya. Yung ilaw ng sun, ito, tumatama sa lupa, sa surface ng Earth, tapos mag-reflect siya pabalik kay Diwata. Simple lang, di ba? Tapos kumukuha na siyang retrato. Pero, dahil sa atmosphere natin, na merong mga iba't ibang particles, may iba't ibang klaseng molecules at pollution, nagbabago yung itsura ng ilaw natin. Malaki ang epekto ng ating atmosphere sa ilaw na pumapasok kay Diwata. Susubukan kong tanggalin yung effect ng atmosphere sa ating ilaw para mas magkaroon ng mas maliwanag na litrato si Diwata sa Pilipinas. How do we obtain data about everything? It has to be from our remote sensing.
Kasi karamihan din ng mga populous areas dito sa Philippines, and probably it's also true anywhere else in the world, are the coastlines. Pansin niyo ba? Manila is the coast. Yung proposed na bagong master list, yung proposed na bagong master list namin. So, na-start na namin siyang ma-fill-upan. So, na-start na namin decompose yung previous na master list na ginawa ko. So, effectively, 16 squares. Ito, yung West Philippine Sea. On a regular day, usually kasi meron kaming naka-assign na major tasks. So, naka-assign sa akin major tasks ngayon ay mag-identify ng mga possible target sites ni Diwata all over the Philippines. So, ngayon may research kami ginagawa kung ano ba tong mga potential sites na ito. Kung bibigyan ka ng chance na bigyan ng pangalan yung satellite, okay na ba sa yung Diwata? Ano ang satellite sila? Gamma. Gamma satellite. Gamma. Bakit po? Bakit? Maganda yun eh. Bilog yun eh. Minaraima. Ang pangalan kasi kaibigan ko. Para ipon! Yung dapat yung yung maganda, yung brain, tapos yung tipong kakaiba siya. Katulad ng Mas maganda siguro kung luningning din. Ano sa'yo? Duterte. Satellite. Satellite. Okay na. Pero parang umakma din, no? Kasi, di ba yung, it's a mythical creature according to our folklore, which yung mga diwata natin takes care of our environment. Alam niyo po ba na meron na tayong sariling satellite? Hindi pa po. Meron na po ang pangalan niya Diwata. Alam niyo ba na may sariling satellite ang Pilipinas? Hindi namin alam yun. Wala kami paano alam yun. Pilipinas. Talaga? The name, as you know, means a magical being, a fairy, and it sort of suggests the kind of mystique and power of this technology, right? And what it can contribute to our country. Yes, parang tawag ito, it's meant to be. Nang Diwata yung naging pangalan niya. Nagsimula tayong ipaalam ito sa general public through social media and through the various types of media platforms. It's a start. It's a start of an era. We will be teaching this technology in our subjects. It's no longer going to be just research, but it will trickle into the textbooks of our universities and even the high schools. Social. Oo, kasi ang tagal na natin pinangarap na ang dami natin engineers. Our engineers are one of our world class. This is a long delayed thing that we should have had a long time ago. Space technology being taught in universities in engineering and science, and this microsatellite will now be a class project. I was actually ecstatic because it's the first time that the Filipinos has created their own satellite. Ang dating sa akin, ito parang para maipakita na kaya nating magpadala ng satellite. Nung una, medyo naging pessimistic ako na microsatellite lang siya, maliit siya, ano magagawa nun? Siguro naman makakatulong. Siyempre, satellite yun eh. At maka-fully harness na ngayon ng mga Pilipino ang benefits ng space technology. Masasabi na natin, hanggang space, na-conquer. We put our mark there. So siguro yung unang birth pain dyan ay convincing
the national government to actually provide funding. I think the biggest challenge now for our government as it is explaining to the public why we should have a space program. In the end, we take the risk na magstay lang ako dito, hoping na hindi naman siya ganun ka-damaging. They are inspired to take on the challenge in the future and do bigger things with it. We have better confidence sa forecast namin kasi nakikita na namin. By the time that Diwata 1 is up in space and taking photographs, I will actually keep one image, maybe the first one, taken by Diwata 1 and keep it in my wallet. And if anyone asks me about Diwata 1, then here's an image that I can show them and tell them, alam mo, meron tayong capabilities of virtually taking a picture of anywhere within the Philippines, and this is just our first step towards looking at our resources and using it wisely and proving that Filipinos can do it. Ang programa ay binubuo ng mga Filipino engineers at mga science scholars. Ito ay 3 taong programa na pinamahalaan ng PCI EERD o Philippine Council for Industry, Energy and Emerging Technology. Ang Diwata ay binuo upang mapalawak pa ang space technology sa Pilipinas. Dahil may Diwata tayo na sarili nating satellite, kayang-kaya na nating kumuha ng mga datos 365 days sa isang taon. Isang malaking tulong para sa bansa at sa mga Pilipino. With Diwata 1, yung isa sa objective namin, bukod sa makakuha ng images for different application, is really to inspire our future generation, yung mga kabataan na mangarap maging parte ng isang proyekto na kasing laki o mas higit pa sa nagawa natin dito sa Diwata. Atin niyo pong natunghayan ang 2 sa aming special docus just for you. Marami pa yan sa mga susunod na araw. Mga ka-forever, magandang morning at Biyernes na naman ngayon. Kay bilis nga talaga ng panahon at halos 1 buwan na tayong magkakasama. Ngayon pa lang, advance happy monthsary mga ka-forever. Salamat sa inyong pagsuporta at panonood sa amin online. We will give you nothing but the best kasi the bond between us is getting stronger. Samahan niyo ulit kami ngayon as we guide you to plan your day based on our weather news updates. Plus, may bit-bit pa kayong mga news on science and technology. Kaya tutok lang mga ka-forever. Mag-holding hands na tayo at simulan na ang ating forever. We are DOSTv, the Filipino Weather Channel, the Philippines' newest and most comprehensive real-time authority on the latest weather updates. Ako po si Jel Miranda, ang inyong ka-forever, tag-ulan man o tag-araw. And for today's episode, we will talk about ihatid, another innovation from DOST. At maliban pa dyan, we will speak to one of the personalities behind the creation of Diwata, the first Filipino microsatellite. Plus, hugot kung hugot ang mga ka-forever natin sa What's the Weather with You. Emote to the highest level nga ang drama ng ating mga Twitter and FB friends later. Kaya mga hugutero at huguteras natin dyan, i-ready na ang mga hugot ninyo. Ilan lamang po yan sa mga handog namin sa inyo ngayon. Tandaan, we are DOSTv, the Filipino Weather Channel. Reporting live from the Pag-asa Weather and Flood Forecasting Center, Mondays to Fridays at 11 to 12 noon. Catch us at www.dostv.ph as we forecast vital information fresh from Pag-asa. I'm sure marami na kayong plans for the weekend, kaya alamin na natin ang lagay ng panahon mula sa nagbabalik na si Mr. Benison Estareja. Hello Sir Benison, magiging maulan ba mamaya o may chance namang umaraw na?
Thank you, Miss Jel. Good morning sa iyo at good morning din muli sa ating mga viewers ng DOSTv. Meron po tayong binabantayan na low pressure area, hindi lamang po isa, no, kundi dalawang low pressure area sa paligid ng ating bansa. Una na nga po dyan ay yung nasa loob ng ating PAR. As of 4 a.m. ay nasa layong 530 kilometers west ng Calapan City sa Oriental Mindoro. At sa ngayon po, nasa loob pa ito ng PAR, pero within the next 24 hours ay posible pong lumabas na ito ng PAR. At sa darating na weekend naman ay posible itong mag-intensify bilang bagyo sa West Philippine Sea approaching the provinces of Hainan and gayon din sa may northern part ng Vietnam. Samantala, yung isa naman natin binabantayan na low pressure area na nasa labas ng PAR ay huling namataan 1,590 kilometers silangan ng Mindanao. Pero within the next 12 hours ay posible itong pumasok ng PAR at maaari nga itong mag-intensify din pagdating ng weekend. At kung sakasakali ito maging tropical depression, ay papangalanan po natin itong Ambo. Ito yung unang bagyo na papasok ng PAR ngayong 2016. Itong dalawang low pressure area na ating binabantayan ay part or naka-embed sa tinatawag natin na Intertropical Convergence Zone or ITCZ. At ito yung nagpapaulan dito sa may parteng Visayas and Mindanao. So ngayon pong araw, asahan po natin sa buong Kabisayaan at ngayon din sa Mindanao ang maulap na kalangitan at asahan din natin yung mga light to moderate rains at mga pag-ulan, pagkidlat, pagkulog. Ang temperature po natin sa Metro Cebu, 25 hanggang 33 degrees Celsius. Dito naman sa Iloilo, 25 hanggang 31 degrees Celsius. Dito sa may parting Davao, 25 hanggang 33 degrees Celsius. Habang sa Zamboanga naman, 24 hanggang 32 degrees Celsius. Dumako naman po tayo dito sa may parteng Luzon. Kung mapapansin po natin, may mga kaulapan na rin, no? Dito sa mga probinsya ng Mindoro and Palawan. Epekto po yan ng ITCZ. So asahan din na magiging maulan doon, mga light to moderate, and then asahan din natin yung mga pag-ulan at pagkidlat, pagkulog. Ngayon, live sa ating studio, si Ginoong Alzar Aurelio upang magbigay pa sa atin ng karagdagang update. Kaugnay nitong potensyal na maging bagyo itong binabantayang LPA sa eastbound ng Mindanao. Magandang araw, Sir Alzar. Opo, may dalawa kasing low pressure na binabantayan natin. Unang-una itong low pressure area nasa West Philippine Sea. Okay. Sa layong 435 kilometers west ng Imba, Zambales, ay inaasahan po natin magiging bagyo pero nasa labas na ng PAR. At itong pangalawang low pressure area nasa east ng Mindanao ay nasa layong 1,620 kilometers east ng Mindanao. Nasa labas pa itong low pressure ng PAR. At inaasahan natin magiging bagyo ito dahil sa nasa dagat ito at inaasahan natin papasok ito within 24 hours. So mas mabilis na yung ano niya, no, takbo. Mabilis ang kanyang pagkilos itong pangalawang low pressure area nasa east ng Mindanao. Okay. Any more information pa, sir, dito sa binabantayan natin? Opo, ito yung maaaring kauna-unahang bagyo. Ito nasa east ng Mindanao at papangalan natin po siyang Ambo. Ambo. So, ang paalala namin sa iyo mula sa Pag-asa ay maging alerto po tayo sa mga weather update, lalo na po itong low pressure area sa east ng Mindanao. Alright, ayan mga kaibigan, meron pang siguro antabayanan natin from time to time, lalo na ngayong weekend. Siyempre marami tayong mga kaibigan na nagpaplano ng kanilang mga lakad, kaya ugaliing nakatutok dito sa atin para lagi tayong updated sa lagay ng panahon. Maraming salamat, Sir Alzar. Welcome, at sa'yo. anytime sana, madali ka namin matawagan para sa pagbibigay ng update, di ba? Salamat po. Thank you. Ayan mga kaibigan, kasama natin Ginoong Alzar Aurelio mula sa Pag-asa Weather Forecasting Center. And of course, nandito rin syempre si Mr. Richard Orendain for the Dam Water Level Report na dito nyo lang mapapanood sa DOSTv. Yes, maraming salamat at magandang umaga, Jel, at sa ating mga taga-subaybay. Update po tayo dito sa minomonitor nating dams dito sa Luzon. Umpisan po natin dito sa Angat Dam. Kaninang alas 6 ng umaga, nakapagtala po ang Angat Dam ng 181.1. Hindi po ito bumaba. Mula po ito nung observation namin kahapon. At sa ngayon nga, zero. Kumbaga, hindi po siya nagbago. Dahil po ito sa mga pag-ulan nung mga nakaraang araw. At ito po ay medyo malakas, kaya hindi po nagbago yung elevation ng Angat Dam. So, siguro umpisa na po ito na baka tuloy-tuloy na pong tataas itong Angat Dam. And then,
Dito po sa Magat Dam, nakapagtala po tayo ng 180.57 meters na elevation kanina pong alas 6 ng umaga. At patuloy pa rin yung pagbaba nito. Katunayan na bumaba po siya ng 53 centimeter base doon sa obserbasyon namin simula kahapon ng alas 6 hanggang ngayong alas 6 ng umaga. And then, dito naman sa Pantabangan Dam, ang current elevation po natin kaninang alas 6 ng umaga ay 189.27 meters. Ito po ay bumaba rin ng 53 centimeter or mahigit kalahating metro ang binaba nito base doon sa obserbasyon namin kahapon ng alas 6 ng umaga hanggang po kaninang alas 6 ng umaga ngayon. So, dito naman sa San Roque Dam, ang current elevation niya po is 232.17. Bumaba rin po siya ng 31 cm base doon sa obserbasyon namin kahapon hanggang sa kaninang alas 6 ng umaga. And so far, yun ang latest natin dito sa mga dams na minomonitor natin. And then, nagpalabas po kami ng flood advisory. Kanina pong alas 7 ng umaga. Ito po ang rehiyon ng Memaropa or ito po yung Region 4A. Pinapayuhan po namin ang mga lugar ng Oriental Mindoro, Palawan, Occidental Mindoro, and Marinduque na medyo po maging alerto po tayo dahil po sa malalakas na buhos ng ulan, pinapayuhan po natin na maging alerto sila dahil baka po umapaw itong mga ilog natin sa ating mga lugar. So, ang latest update namin ito, mamaya pa pong alas 7 ng gabi. And then dito naman po sa Western Visayas, ganun din po, tuloy-tuloy pa rin yung advisory namin dito. Ganun din po sa Zamboanga Peninsula. May mga advisory pa rin po tayo hanggang sa ngayon. So, latest update again, 7 p.m. So, mula pa rin dito sa Pag-asa Flood Forecasting Center, Richard Orendain nag-uulat. Samantala, alamin naman natin ang latest na mga proyekto ng DOST para sa mamamayang Pilipino. Alamin dito sa DOSTv Flash Report. Danic Wood Enterprise, one of the country's largest wood treatment companies, recently received help from the Department of Science and Technology's Forest Products Research and Development Institute in rehabilitating its plant in Matalam, North Cotabato. The company asked FPRDI's help because of problems they encountered while treating the raw material for their wooden pallets. The chemicals were not penetrating the wood completely, and some parts of the vacuum treatment facility had broken down. Danic Wood Enterprise has been making wooden pallets for almost 20 years now, and has always made sure that its products are either heat or vacuum treated. This is in compliance with the International Standards for Phytosanitary Measures No. 15 or ISPM 15. ISPM 15 requires concerned companies to sterilize wood materials used to transport products between countries so as to prevent the international spread of disease and insects that can adversely affect plants and ecosystems. Failure to conform to the directive means that the packaging material will not receive the crucial seal from the International Plant Protection Convention. Danic Wood Enterprise uses as much as 65,000 board feet of wood a month from industrial plantation species and supplies wooden pallets to some of the country's biggest fruit exporters. Marahil ay narinig nyo ang tinutukoy na The Big One. Ang The Big One ay ang Valley Fault System or VFS na mayroong kakayahang makapagdulot ng magnitude 7.2 na lindol. Ayon sa DOST Fivox, ang VFS ay kinabibilangan ng West at East Valley Fault. Ang East Valley Fault ay may haba na 10 kilometro mula sa lalawigan ng Rizal
Habang 100 kilometro naman ang sa West Valley Fault na tumatakbo mula Bulacan hanggang sa iilang bahagi ng Cavite at Laguna. Sa lakas na magnitude 7.2, tinatayang malaking porsyento ng mga kabahayan, gusali at infrastruktura ang maaaring masira ng nasabing lindol. Kaya naman para sa pamunuan ng DOST, mahalaga na handa ang lahat sa pagdating nito. Kaya naman isinapubliko na ng DOST FIVOX sa pamamagitan ng internet ang kopya ng VFS Atlas o ang mga handbook ng mga mapa ng mga lugar na dinaraanan ng VFS. Ang VFS Atlas ay maaaring ma-download sa website ng DOST FIVOX na www.fivox.dost.gov.ph. The VFS Atlas can serve as guide to making the community safe and secure from the possible negative effects of an earthquake. At dahil malapit ng ating monthsary, mga ka-forever, we will always want you to be always safe at huwag mapahamak. Kaya panoorin po natin ito, mga ka-forever, on how to stay safe during baha at bagyo. Isang maikling paalala mula sa Department of Science and Technology. Sa panahon ngayon, mahirap na ang hindi informed. Sa bawat pag-urong, may posibilidad ng pagsulong. Ang karaniwang flash flood sa Pilipinas ay nagaganap sa loob ng ilang oras, minuto o maging segundo lamang. Upang mabawasan ang pinsala at makaligtas sa sakuna na buhat ng tubig baha, maaari sana'y patatagin ang pundasyon ng inyong mga bahay. Siguraduhin walang bara ang kanal upang maging maayos ang pag-agos ng tubig baha. Iwasang lumusong sa tubig baha upang hindi madapuan ng sakit mula sa mga basura o dumi ng hayop na nahalo sa tubig baha. Siguraduhin din na nakasuot ng bota o ng guwantes kung kinakailangan. Ang susi sa kaligtasan ay puspusang paghahanda, pagmamatsyag, at pagiging alisto sa alinmang kalamidad, maging ito pa man ay bagyo, baha, tsunami o lindol pa man. Panatilihing laging may nakalaang emergency o survival kit na naglalaman ng damit, flashlight at baterya, toiletries, pera, mobile phone, battery-powered radio, listahan ng mga emergency numbers at mahalagang papeles na madaling makita sakaling kakailanganin. Mariin ding pinapayuhan ng lahat na magtalaga ng emergency plan at exit routes sa inyong mga eskwelahan, sa bahay at sa opisina. Huwag magatubiling dumalo sa mga drills na inoorganisa sa inyong mga komunidad. Laging maging alerto, maganda, mag-ingat at maging ligtas pagdating ng mga peligro. Naaalala mo pa ba si Ondoy? Si Pepeng? O si Milenyo? Sa dinami-daming dumaang bagyo sa Pilipinas, siguradong samot-saring kwentong bagyo ang may babahagi ng ating mga kapwa Pilipino tungkol dito. Ang nakakabahala nga lang naman ay tila parang pangkaraniwang pangyayari na lamang ito. Ika nga ng isang community page sa Facebook, ang mga Pilipino daw ay waterproof na! Ngunit sa kabila nito ay isang nakapangangambang kapahamakan. Kung kaya't nararapat lamang na madagdagan ng kaalaman ng mga Pilipino upang maging madali ang pagraos nila sa mga sakunang ito. Ang unos, sigwa o bagyo ay umaabot hanggang signal number 4. Ang signal number 1 ay mula 30 hanggang 60 kilometers per hour. Marapat lamang na makinig tayo sa radyo o sa telebisyon sa ating mga weatherman upang malaman ang mga dapat na gawin sa mga susunod na oras. Ang signal number 2 naman ay mula 60 hanggang 100 kilometers per hour. Dito ay kinakansela ang lahat ng mga biyaheng pandagat at panghimpapawid. Ang signal number 3 naman ay mula 100 hanggang 185 kilometers per hour ang hangin. Ikinakansela na dito ang mga klase mula elementarya hanggang kolehiyo. Kinakailangan na rin pong lumikas ng mga tao mula sa mga mabababang lugar ang mga bahay, pati na rin po sa mga malalapit sa tabing dagat. At sa signal number 4 naman, inaasang hihigit sa 185 kilometers per hour ang hangin sa susunod na 12 oras. Pinapayuhan ng lahat na huwag nang lumabas pa sa kani-kanilang mga bahay. Hindi natatapos ang peligro sa pagtila ng ulan. Maaaring lumagpas lamang ang eye of the storm. Kung kaya't, nararapat lamang na antabayanan ng mga paalaala ukol sa kaligtasan sa inyong lugar.
Ang susi sa kaligtasan ay puspusang paghahanda, pagmamatsyag, at pagiging alisto sa alinmang kalamidad. Maging ito pa man ay bagyo, baha, tsunami, o lindol pa man. Panatilihing laging may nakalaang emergency o survival kit na naglalaman ng damit, flashlight at baterya, toiletries, pera, mobile phone, battery-powered radio, listahan ng mga emergency numbers at mahalagang papeles na madaling makita sakaling kakailanganin. Mariin ding pinapayuhan ng lahat na magtalaga ng emergency plan at exit routes sa inyong mga eskwelahan, sa bahay at sa opisina. Huwag magatubiling dumalo sa mga drills na inoorganisa sa inyong mga komunidad. Laging maging alerto, maganda, mag-ingat at maging ligtas pagdating ng mga peligro. Para sa karagdagang impormasyon, bisitahin lamang ang mga websites ng mga nakalaang ahensya. Diwata, the first Filipino microsatellite. Sa wakas, kaya na nating makipagsabayan sa space race dahil meron na tayong satellite sa kalawakan. Noong mga nakarang buwan ay na-deploy na ang satellite nito sa space. Ano nga kaya ang bagong update tungkol sa ating Diwata? Nakakapag-send na ba siya ng mga picture from outer space? And to talk about this, please welcome our guest for today. She has a doctoral degree in physics from the University of the Philippines, Diliman. She is currently an associate professor at the Institute of Environmental Sciences and Meteorology in UP Diliman and the project leader of Field Microsat Project 5. Please welcome Dr. Gay Perez. Good morning, Doc. Good morning. Good morning, Dr. Gay. Ayan. It's nice to be here. And syempre, kasama ka namin ngayon, although kanina nakita natin, Doc, about Diwata. Yes. Ito talaga, mas siguro palawakin pa natin, ma'am, di ba? Yung inyong part dun sa project na ito, paano talaga kayo napasok dito? Okay, so isa ako sa mga project leaders. So there are actually 5 projects under Diwata. Okay. So our team, yung Project 5, is in charge of processing the data from the satellite, from Diwata, and turn it into useful information for different stakeholders. So in the process, we are involved from the very start of the program because we define kung ano yung objectives nung Diwata, nung mission natin, and make sure that we will be able to get the data that we want for our need after Diwata is orbiting or is deployed in the outer space. Yes. Pero syempre, di ba, alam natin kung gaano kaselan yung project, di ba? So, anong feeling na part talaga kayo dito sa proyektong ito? It's such an honor to be part of this Endeavor project. Parang it's it will be very memorable for for the rest of my life. No? That I am part of the very first microsatellite of the Philippines. It's also very exciting because most of the things we encounter were never experienced before kasi bago nga siya, bago natin ginagawa yung mga activities. So most of the things are really new. So it's an exciting field. So since ilang buwan na ba nung na-i-deploy na to si Diwata? 3 months, I think? April, so maybe 2. Oh yes, tama, mga ganun na. Yes. So ano na update sa kanya? Meron na ba siyang na-submit o parang na-send na data or any information? Yeah, so currently we're still in the initial operation phase / test phase. So during this period, we are getting images already for testing purposes. So nagbabato na ng data. Nakikita na namin itong mga images na to. But these are meant for calibration and for testing. So not yet for wide deployment. Okay, so paano yung process, ma'am? Halimbawa, nasa area na siya, nasa outer space na siya. Sino yung nag-monitor? Nandito sa Philippines yung monitoring natin? Or what? So this, as you may know, this project is in collaboration with Japanese universities. So the monitoring is done both in Japan and in the Philippines. So currently, there are now 2 ground receiving stations that are working to communicate with our satellite. So the first one is based in Tohoku University. This one uploads commands. So it uplinks commands, and
Hence yung mga task niya doon inaakyat. So parang binabato siya sa satellite. When Diwata passes over Japan, now currently the role of the Philippine Ground Receiving Station is to download the data. Okay. That is na-transmit. Na-capture. Okay. So the procedure is, so there are commands uploaded. Part of these commands include the capturing of images. So it's designed to capture at a specific location at a specific time. So actually kahit na anywhere in the globe, it can capture images kasi naka-program siya that way. Then, so it captures images using certain camera, and then it's stored there for a certain period. Then once it gets into our coverage sa Philippines, we download the data. Malinaw talaga, ma'am. Ano yung resolution niya? So, iba-iba kasi there are different cameras installed. There are 4 of them. So, the highest resolution that we get is around 3 meters, 3 to 5 meters from the high precision telescope. Okay. So, you can see details such as buildings, trucks. Talaga? Kaya So, makita, ganun. yeah. Okay. Napakaganda, di ba? So, any other potential benefits from these projects, ma'am? The direct benefits are obviously the data that we will get from this. The intangible or hindi masyadong agad na nakikita are actually the skills that are obtained by the people that are part of this project. So it's a unique training that our young scientists and engineers are getting from being part of the Philippine Microsatellite Project. So this knowledge, these skills will translate to maybe next generation of very able scientists and engineers in the field of space science and engineering. So, nung binubuo talaga tong proyekto na to, ano yung pinaka-purpose natin? Sino talaga yung unang magbe-benepisyo dito sa proyekto na to? So, when this was conceptualized, actually the topmost objective is really to build the capacity of the Filipino scientists and engineers. And then, of course, in parallel with that, are the imagery that we will get for various applications. So, medyo pantay-pantay naman yung utilization nito, but yung pinaka siguro obvious at siguro inaabangan natin is the high resolution data, which can be used for monitoring the extent of damages whenever there's disaster. Of course, we don't want disaster. Correct. So hindi yun yung inaabangan natin. But the ability to get this assessment almost real time after mangyari nga to, hopefully hindi naman, is really something na sana magampanan ni Diwata. And then next would be for different environmental use such as agriculture, forestry, and even fisheries to some extent. Ayun. So, gaano kalayo na ang mararating nito? Alam na natin, talagang as in, buong kalawakan kayang-kaya. So, the Diwata is actually designed for an 18-month mission, si Diwata 1. So, hopefully, it will stay healthy as it is right now. So, it goes around and covers the Philippines almost, or on the average, 4 times a day. So, merong 4 chances of encounter with Diwata 1. This can be translated to 4 chances of getting images or 4 chances of downloading data. So sometimes mixture of both. So it's an operational system. So hopefully we can capture events, activities on the ground as it happened that are really of interest to us. So yung maintenance, ma'am? Maintenance, nothing much up there kasi nandun na siya. Actually, we don't want to do maintenance pag nandun kasi remote so napakahirap. But in terms of the ground receiving station, so it's an operational task. So I learned that currently there are 3 engineers who are stationed in our ground receiving facility that are tasked to monitor Diwata every time it goes over the Philippines. Ayun.
So yun, so 18 months siyang magstay siya sa Kalawakan. 18 Yes, to 20 months. that's the Parang design ganyan. mission of Diwata 1. Okay, so aside from Diwata, any other projects from your office? Yes, so actually DOST has been very generous and supportive of our activities in the Institute. So I've been involved in quite a few of them. So one is WISE. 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 So it stands for Weather Information Integration for System Enhancement. It's one of the projects under the big NOAA program. So actually we did it together with Pag-asa and IBM Philippines. So this one develops a system for numerical weather prediction. So the project is finished already, but we have now an operational system running in DOST high performance computing facility at ASTI. And so this generates forecast, 7-day forecast, 4 times a day. So hopefully this can be utilized in the upcoming, well, we are now in the rainy season. There's a possibility of a typhoon. Yes, katulad nga yan, di ba? Forming in the next 24 hours. Yes, definitely. Kanina may report tayo na mayroong papasok na bagyo, yes. di ba? So hopefully the output of this project can be used by our forecasters. So I've been also involved with another one, just recently concluded project also, which is the Drought and Crop Assessment and Forecasting, or DCAF project. So this one we look at, of course, drought, why it happened, and where in the Philippines is most affected by drought. It's very timely because the implementation of the project actually coincided with the latest El Nino that we had. So we have plenty of data now that we are able to use to develop a system for drought assessment and forecasting. Okay. So those are just two maybe that's relevant, very relevant to like DOSTv, the Filipino Weather Channel. Of course, di ba dito sa DOSTv, we're not just giving weather information, any science and technology news na talagang binibigay din natin sa ating mga kaibigan. Katulad ng mga projects na binanggit nyo nga, ma'am, di ba? Alam nating maraming makikinabang dun sa lalo na yung mga, siguro yung mga magsasaka natin with in terms to agriculture, kasama na din sa ina-assess ninyo, di ba? Yes. Pero paano nyo pinaaabot sa publiko yung ganito mga impormasyon? I'm glad you asked that question because actually I think that's where DOSTv can help us. Right now, our mode of disseminating information is quite limited. So actually we get the invitations to present in forums, symposium, conferences. So that's the main way of sharing our results. Pero medyo technical usually yung audience ng mga kagaya nito na activities. So there are times, especially with the DCAF project and the other one, the Fishmas that I was involved with, when we have field work. So kapag may nasa field kami, then there is an opportunity to talk to the stakeholders themselves, like the farmers, the fishermen. So yun, nagkakaroon ng opportunity to share with them our results. Although the purpose of that fieldwork is really for us to gather data. So hindi pa rin talaga yun yung mainstream na data dissemination. So I think actually DOSTv could be a good platform. Of course, ma'am. To share Anytime. our results, yes. Anytime talaga dito, kung meron kayong gustong ipaabot, iparating, di ba? Dito kami, handa kami to support all of you, di ba? Thank you. Ayan, ma'am. Ngayon, ano masabi ninyo, what's next for the Philippine space industry? So I think it's very bright, very exciting field. So now we have our first microsatellite. So it's like we were able to break the ice. So sana we pursue this efforts and continue it. So actually, there, as we speak, I believe there are now drafting the Philippine Space Policy, which will lead into the creation of the Philippine Space Agency. So kasi this is just the start of our space activities.
as we saw in the docu, medyo expensive Yes. siya na project. So kailangan it's well planned, it's well coordinated and sustained and managed din. So mahirap na parang mag-isa lang siya, tas wala na. Kasi parang sayang naman, as I said earlier, part of the investment is really on capacity building. Yes. So there's of course masasayang kung hindi magagamit for next like future satellite missions, etc. So yon, sana magtuloy-tuloy siya, and there is an opportunity for our industry. We need, of course, local companies, local-based companies who can give us this sabihin natin parts of the satellite Support talaga like in building it, the electronics, the system that comes in building the spacecraft itself. So we hope there will be industry that will cater to this need. Tama, no? Sana meron pa, madagdagan pa, di ba? Alam natin kung gaano kaganda yung proyekto eh. And last time, alam natin yung balita na talaga ang DOST nag-present pa sa Pangulong Aquino ng prototype ng Diwata, di ba? And very proud tayo na talagang parte tayo ng proyektong ito. Yes. Any more gusto niyo ma-achieve pa from this project, ma'am? Siguro yung wider involvement of other scientists, other stakeholders. So kasi ngayon, maybe medyo konti yung players, although marami na rin kami, but it's of course UP Diliman, ASTI, and the Japanese University. So I hope other researchers from other universities could also be involved in this, in our efforts for our Philippine microsatellite. And even other departments of the government. Kasi yung utilization naman ng data, it spreads across different agencies like agriculture, environment, natural resources, and many others. So yun, sana all of them will be actively involved in the future activities of Diwata. Ayun, sana nga lahat tayo magkakaisa-isa, magtulong-tulong sa magandang adhikain, ika nga, di ba, ma'am? Any more messages po dun sa ating mga taga-subaybay? Yeah, so actually we are inspired because of you. So actually yung mga nakikita naming responses sa media, ganyan. So it actually challenges us na mas nabe-pressure kami kasi alam namin inaabangan talaga yung magagawa ni Diwata, yung benefits ni Diwata sa society. But at the same time, it really pushes us to do our best. So with that, so we are very grateful. And as I said kanina, sana you will also be encouraged to join us. We very much welcome your participation as a researcher or as a user of the data from Diwata. Yeah, so thank you so much. Ayan, mga kaibigan, mga ka-forever, di ba? Alam natin kung gaano kaganda itong Diwata. Talagang Diwata, di ba? Yeah. Diwata sa Kalawakan, Oka, di ba? Thank you so much. And of course, this is our pride talaga to. We are very proud of these projects as a Filipino. Thank you and congratulations. More power. Abangan pa natin. Looking forward tayo for more projects pa from your office. Thank you. Ayan, Dr. Gay Perez ang nakasama natin ngayon. Di ba nakaka-proud nga na may ganito tayong mga achievement in space technology. It may not be big, pero ika nga, baby steps muna papunta sa progress at development. Kaya ating abangan mga ka-forever kung paano babaguhin ni Diwata for the better ang mga buhay natin in the coming days. Mga ka-forever, eto na ang favorite at inaabangan nating lahat, yung mga emote at dramatic hugots na mga ka-forever natin. Ano naman kaya ang mga pa-drama effects nila? Alamin yan dito lang sa What's the Weather With You. Mula kay Glycun, sabi niya, sana ang pagmamahalang ito mas mahaba pa sa daylight ng summer solstice. Hindi kasing haba ng tipong 12 hours, 59 minutes, and 29 seconds, tapos wala na. Alam mo, minsan siguro, merong iba, sabi nga may tinatawag na panandali ang pag-iibigan.
Pero sabi nga, di ba, savor the moment, the instant of falling in love. Kasi minsan, kahit yung saglit lang na pagmamahalan, the memory stays with you forever. O, di ba? Mula naman tayo kay Jed, mandok-dok. Sabi ni Jed, ba't ganun? Di pa bare months, malamig na? Parang ikaw, wala pang tayo, malamig na sa akin. Ayun. Sabi niya, parang wala pa sila, malamig na. Siguro naman, nag-expect siya na maging hot na. Pero, Jed, ang payo lang namin, syempre ngayon wala pang bare months, may chance ka pa kung malamig na siya. Pero, mas maganda siguro, kailangan niyo lang mag-usap ng puso sa puso para makuha yung init ng kanyang pagtingin. O yan, mga ka-forever, parang romance galore ang mga ka-forever natin, ha? Kaya sa mga hindi pa humuhugot dyan, i-open na ang inyong mga laptop at computer o di naman kaya ay mga tablet at smartphone at mag-tweet na at mag-status na sa hashtag Hugot Panahon. Para next time, tweets nyo at FB status nyo naman ang babasahin namin. Samantala, ihatid, noong mga nakarang araw ay pinag-usapan natin ang innovation na ito ng DOST, designed as the first mobile electronic medical record for local government units. Ihatid LGU is all geared up to partner with over 400 municipalities, empowering communities with tablet devices that serve as the health sensor of the country. Ihatid LGU begins deployment and training this year. At para mas lalo pa tayong malinawan sa usapin na ito, let's welcome our guest for today. Our guest is a Doctor of Philosophy in Computer Science from Ateneo de Manila University. Currently, he is an Assistant Professor at School of Science and Engineering, Ateneo de Manila University and Ateneo de Manila Professional Schools. And he is the project leader for software development of the Ihatid LGU project. Mga ka-forever, let us all welcome Dr. Andre Coronel. Good morning, Doctor. Good morning, Ayan, Salamat. Ihatid. Although last time, na-discuss natin ang Ihatid, di ba? Pero ito, mas palawakin pa natin ano ba talaga ang Ihatid, ano naging role nyo from this project. Actually, gaya na nabanggit before, hindi naman talaga namin to project. Yes. This is a DOST-funded project. Okay. No? Philippine Council for Health Research and Development. Pero Ateneo personnel yung nagbuo. No? It's actually a program. No? Dalawang project siyang pinagsama. No? So, Ihatid Project for Capacity Building as led by my colleague, Dr. Rina Estovar. Yes. At saka project for Ihatid LGU Software Development. Tapos yun na nga yung role ko. It is led by the program leader, si Dr. Dennis Batangan. No? In a nutshell, it is a system na ang binibida niya is an electronic medical record system on an Android tablet. So, mobile device siya na pwedeng gamitin to replace paper-based electronic medical records. Alam natin na itong project na ito, para mas mapadali, sabi natin yung mga buhay, ang bagay-bagay, and every records na talagang, alam natin, sabi natin, yung mga naka-imbak lang, yung iba nabubura-bura na yung mga sulat-sulat, di ba? Mas pinadali. Pampabilis ng buhay. Oo, di ba? Yes. Mas mapadali. Pero kayo, during this project, yung pinoproseso talaga to, mahirap. Nagsimula to 2013. Noong 2013, hindi pa kami sigurado na kung magiging successful siya ng pangmalakihan for 450 municipalities. Kaya sinimulan muna naman siya sa first 10. Okay. So, we talked to the League of Municipality of the Philippines, no? So, may nag-volunteer na 10 pilot sites, no? Walang pilitan kung gusto nila, di ba? And then, nag-distribute kami ng first versions ng electronic medical record systems in a tablet namin. Na e-tablet pa nga yung pangalan ng project, no? Hindi pa Ihatid. And then, inaral namin, no? Qualitatively, quantitatively, kung gusto ba nila yung system, gagamitin ba nila, di ba? Pati yung mga reklamo nila, well, I'd like to call it feedback, no? Mga feedback nila, na-record namin. Trial and error talaga. Oo, pinapagmalaki namin na ang ginawa talaga namin, bottom-up approach. Kasi we wanted to make sure na yung product namin, community-driven. Para naman hindi siya yung mag-wind up to be a project, yung iaalok mo na lang, ang ganda-ganda, pero ang ganda lang niya sa point of view nung gumawa. So, ang ending nun hindi naman gagamitin. So, iniwasan namin yun. No? So, after that 2013-2014 pilot study, sinwerte kami that we were given funding for expansion. Tapos naging Ihatid LGU na nga yung tawag sa kanya. Same concept,
no? Tablet, may medical record system, pero mas kalat na yung deployment. And we took into account lahat ng positive and negative feedback na natutunan namin from 2013, 2014. Ayun, maganda yun kasi dapat magiging open tayo for negative di ba? Negative feedbacks or positive feedbacks, makakatulong to para ma-develop yung proyekto. Experiment kasi siya simula. Yes. So aside from Ateneo and the funding company, agency, sino pa yung magiging partner natin dito? Actually, so meron sa loob, meron sa labas. No? So sa loob ng Ateneo, actually, doon ko muna sisimulan. No? Yung project is actually spearheaded by IPC, Institute of Philippine Culture. Doon galing si Dr. Dennis Batangan. Tapos, yung software development naman, AJWCC, Ateneo Java Wireless Competency Center. Research center namin siya. Doon kami nagbi-build ng mga software development projects like this. We actually have other projects besides ihatid. Sa labas naman ng Ateneo, partner namin, of course, our funders, DOST, DOH, PhilHealth, no? Madaming stakeholders. And in fact, hindi naman ito nag-iisang electronic medical record system sa Philippines. Kasi we never claimed that. Marami kami. And merong grupo, we are aware of that, no? So hindi to competition, sama-sama kami. Merong EMREG, Electronic Medical Record Systems Experts Group. Nagkikita yan every month. Para naman walang redundancies, di ba? Yung ginagawa mo at sa ginagawa ko, saan ba tayo pare-pareho, saan ba tayo nagkakaiba. So lahat yun partners namin. Hindi naman to parang commercial competition, hindi naman siya ganun. And we consider each of our LGUs partners. So pag dumalo kami at nag-deploy kami ng ihatid LGU dun sa LGU, partner na namin sila. Pero ano yung kaibahan natin sa kanila? O ano kaibahan ng ihatid compared dun sa iba pa mga ganito ring sistema? Para maiba, of course, kasi kung bakit kami dumagdag, di ba, mobile kami. Ba't yung kanila? Tablet-based. Karamihan ay desktop-based. Yan. Meron din mga tablet-based or pwedeng portable from desktop to mobile. Pero yung sa amin talaga, kumbaga sa focusing. Naka-design talaga for Focus this talaga device. namin for tablet-based. May mga users nga kami na humihingi ng version na desktop. Kasi yung iba kasi, di ba, hindi sila sanay. Instead of developing a desktop version, yung efforts namin, binubuhos na lang namin dun sa vision ng DOST and DOH na PHIE, Philippine Health Information Exchange. No? It's a platform in progress na eventually, one day, lahat ng systems na yan, magiging interoperatable. So, doon na lang yung efforts namin para kunyari, user ka, tas meron kang desktop system na hindi ihatid, eventually, yung in-encode mo naman dun, mahuhugot din ng ihatid. So, nakalink din. Nakalink. Vision yan eh. Hindi pa naman yan nangyayari as we speak right now. Pero ang nangyayari is we're making progress. Yan yung mga pinapag-usapan namin tuwing nagkikita kami buwan-buwan ng mga ibang EMRs. So, pag gumawa kami ng desktop version, di ba mas maganda na lang na i-boost na lang namin yung efforts dun sa interoperability with the others. Kasi ayun na yung desktop version Sa amin yung tablet version, parang maganda yan na collaborative. Correct. Mas maganda nga yun, di ba? Kasi iisa naman yung mission ninyo. Yes, tama lang din naman na binanggit ko kanina na hindi naman to competition. Tama. Pero sir, tayo lang ba sa ibang bansa may ganito na rin? Okay. Ang misconception sa simula, kasi tuturo din ako yung mga estudyante ko, iniisip nila, pag developed countries, meron. Pag developing countries, wala o humahabol. O diba? Parang ganun. Pero actually, so nanggaling kami sa Chulalongkorn, gumawa kami ng study doon na maliit na scoping lang kung anong meron sila doon. Alam mo, aligned ang situation ng Pilipinas with Thailand at least. Actually, natutuwa nga yung host namin sa Thailand na meron kaming committees. Meron tayong committees. Yung sinabi ko kanina na Electronic Medical Record Systems Experts Group, sila kasi wala pa nun. So, ang sabi nila, dun sa mga meetings namin, buti pa raw tayo sa Pilipinas, nandun na. O, diba? Diba? Di ba mas na-inspire pa sila sa atin? This is Chulalongkorn. Of course, meron namang ibang areas, more developed countries. No? So, with people I've talked to, recently, there was a conference sa Switzerland, di ba, in between talks, meron yung cocktails and talking to each other. So, syempre, payabangan na yan. nagtanong-tanong ako kung ano bang meron, di ba? Alam mo, good and bad eh. One thing I learned from all these things, itong konsepto ng HIE, itong Health Information Exchange,
hindi pa siya na-perfect even by developed countries, di ba? Marami ka pa rin tayo marinig na kwento from the USA where hindi ma-acquire ng patient yung medical record niya, kailangan pang ilipat yung records niya from hospital A to hospital B. Di ba yung notion dahil USA siya, pulidong-pulido na yun? Not necessarily. Di ba? Pero to answer your question ng straight to the point, we're getting there. Yun ang status natin. Hindi tamang sabihin na nahuhuli tayo. Hindi tayo nahuhuli. Hindi tayo nahuhuli. Hindi rin naman tamang sabihin na nandun na tayo, di ba? Yung holy grail natin of perfect efficiency, di ba? Meron tayong eHealth 2020 mission vision, no? Binigay ng DOH, aligned tayo dyan. Yes. So compared sa other Asian countries, talagang sumasabay din naman tayo. Sumasabay. Kamusta estado ng healthcare service o delivery natin? Sa ngayon, Yes. ang daming players. Okay. Ang daming players. Kaya nga kailangan tutukan yung interoperability na yan. Kasi I would say na it could improve, no? Kasi hindi tamang sabihin na walang service or masama ang this and that. Alam mo, hindi na kasi uso yung mga negative things na yan eh. Yes. Parang transportation lang yan. Merong kotse, merong kalye. Pero there's much to improve. Pero meron. The infrastructure is there. Kumbaga the opportunity has always been there. Kaya nga ang nile-leverage namin na opportunity, IT. Diba? Kaya yun yung pinasok namin na solution. Kasi yung sagot sa tanong mo, no, kung yung about health services, hindi lang naman technology ang solution dyan eh. Political, organizational. Pero yung focus namin, yung technological. Kasi we see a window of opportunity. Nako, kahit pumunta ka sa far-flung areas ng Pilipinas, may internet cafe dyan. Yes. Diba? Naglalaro ng Dota yung mga bata. Diba? So, kung umaabot sa kanila yung technology, diba? They could use it for health, no? Totoo yun, no? Diba? Kung yung mga simpleng bata, grabe, tutok na tutok sa internet, parang 24 hours yata meron silang internet connection. Diba? Yes, totoo na merong mga areas na malalayo na may problema ang internet connectivity. Pero meron din namang magugulat ka na you'd think na i-introduce mo yung internet connectivity sa area na yun, pero nandun na sila. No? So if they can use it for other things, why not use it for health? Paano support ng government from this? Well, merong project na hindi namin projects, no, other DOST projects regarding internet connectivity na hindi namin hawak yun. Pero kasi since DOST funded yung ihatid, yes. Realistic rin naman na mag-pair up with projects like actually yun na yung gusto namin. Di ba? Kasi syempre, kung ikaw yung on the receiving end, minsan, pag tinanggap mo yung tablets, ang sasabihin mo, ay, ang ganda naman ito. Kaso mahina ang internet connectivity namin dito, pwede nyo ba kaming bigyan? Officially, hindi. Kasi yung ihatid project, hindi naman yan provider of internet connections, di ba? Yun. But the thing is, DOST funded siya. And DOST has other projects. Yun nga lang, mukhang hindi ako yung bagay na magsalita regarding sana nga, di ba? Kasi we have one connect. Di ba? Kung magkakaroon ng partnership with this project, mas mapapaganda, mas mapapabilis. Kasi kung ang mission lang natin, mapabilis yung mga pagpoproseso, di ba? Sana magkatulong-tulungan. Actually, nangyayari na siya. Ongoing may mga ilang area? Yes. Hindi ko alam yung statistics, pero merong mga may Juan Connect events na akong napuntahan where ihatid is considered a partner of Juan Connect. Yes. Baliktad naman, no, di ba? So we are all aware of each other kasi bubong naman natin lahat DOST. Tama. Lahat yan, lahat nasa iisang sanga. Tama ba tayo? Hindi, mga sanga pala tayo. Mga sanga tayo ng iisang puno. Yan, tama. Oo. Tama ba yun? How far is ihatid so far? Kakatapos lang ng project year last May and we are working on an extension. Okay? Magsa-scale up kami. Hindi naman porket natapos yung project. Stop yun na. Yun. Hindi tama yun, di ba? Kailangan natin sustainability. Hindi naman pwedeng pabayaan na lang yung mga users na meron. So it was never our plan to stop. Tama. Diba? Dalawa lang naman yan eh. Pagpatapos na yung project, either magpa-fund kami for a next one or find ways to be self-sustaining. Isang araw yung funding titigil yan eh. Pero pag tumigil yung funding, dapat kami hindi. Tama. Di ba? Ayun. For development pa. Kakatapos lang ng deployment to around 350 plus. Kaso we're still aiming for 450. Yun ang pangako namin.
Okay. Tapos pag natapos yun, hindi pa tapos yung project doon. Lalalim kami sa research. Diba? Kasi ang dami ng data na na-store doon sa servers, diba, ng mga pasyente, diba? Yun. Sa cloud na tinatawag. I-aggregate namin yan. Meron kaming niluluto. Ihambing yung tawag, no? National dashboard. Yan. National dashboard for looking at the health situation nationwide. So, imbis na per LGU yung tutok ng data visualization, makakakita ka na ng mapa ng Pilipinas, no? Parang nationwide weather report pero health status. Yun. Okay. So, yun yung ihambing. Ihambing. Oo, pero yung puso ng ihambing, kaya lang naman siya gumagana dahil sa Ihatid. Ayun, ang galing, no? Parang masyadong mahilig kami sa project, no? Mahilig kami sa acronyms. Oo nga. So, yung ihatid, acronym din to, di ba? Acronym siya lang, e-tablet for informed decision making of LGUs. And then, ihambing? Yung ihambing, ako, napakahaba niya. Wala akong coding ko. Okay, sige. Balikan natin yung ihambing. Geospatial Assignment graphs. yun, sir. Kasi babalik pa kayo dito. Anymore? Pag yun ang pag-uusapan natin, mismo yung ihambing. Okay, so aside from ihatid, meron pa tayong mga project? Doon sa center namin, na Ateneo Java Wireless Competency Center, yun, na mga colleagues ko, yung binanggit ko nga kanina, si Dr. Estuar, may mga ibang projects kami. Outside ihatid, nandyan ang Shine OS Plus, another electronic medical record system. Eventually, didikit lahat yan pag nagkaroon na nung So, for medical purposes din to? Yun lang yung isang nabanggit ko, meron kami sa disaster mitigation, no? E-Bayanihan. Ayun. E-Bayanihan is a disaster mitigation system, multi-platform. Yun, medyo making waves. Ngayon yan, ang bagay para dyan interviewin is my colleague. Meron din kami yung project sa DOST na ibang council, PSHERD, no? PCIEERD. Chemical sensors for mining. Pupunta kami ng Benguet. Well, actually, tapos na. Punta kami ng Benguet, tapos nagsasawsaw kami ng air, water, soil sensors para malaman kung ano yung may contamination ba o wala. For safety purposes ang... Specifically for gold mining communities. Paano bawal na daw ang mining? Nako, wala. Siguro, dahil nakatutok sa akin ng camera, doon na muna yung mga technology na muna. Yung mga sasabihin Kasi mukhang hindi yata pabor si DNR Secretary sa mining, di ba? Anyway. Kaya kong sagutin ang mga technological questions. Yun na lang. Ibigay na natin sa iba yung mga political questions. Okay. Kung kayo masusunod, sir, anong gusto niyo ma-achieve for ihatid? Ang gusto kong ma-achieve sa ihatid, ang gusto ko kasing malaman ng marami is itong ihatid, solution siya na hinain namin. Pero kasi hindi naman talaga kami yung solusyon. Tayo kasi yung solusyon. So, pag hindi siya ginamit, hindi rin siya masusulit. So, my wish for ihatid is cooperation. Ayun. Cooperation from everyone. Any words po dun sa ating mga taga-subaybay, sir? Para sa mga taga-subaybay, ulitin ko lang yung binanggit ko kanina. Pag may mga solutions na ganyan, hindi lang yung ihatid, kahit ibang solutions in the e-health, no? It will only really work if we all work together, no? Gamitin natin. Tapos kung hindi siya maganda, pakibalita ang feedback, di ba? Kasi hindi naman namin malalaman as project deploying teams what's good or what's bad with those projects hanggat hindi sabihin sa amin, no? Any social media accounts ba na pwede kayong marating or mag-send meron, ng mahahanap ang ihatid sa Facebook. Ayun. Yun, hanapin niyo lang yung ihatid. May website na ihatid.ehealth.ph. Actually, malilink. Madali siyang hanapin. Ayun. Thank you so much. Ayan, mas naliwanagan pa tayo tungkol sa ihatid. Maraming salamat. At maihatid ang magandang serbisyo sa ating mga kaibigan. Maraming salamat. Ayan, thank you very much. Kasama natin Dr. Andre Coronel. Salamat. And good luck for ihatid. Ayan, more projects pa from your office. Thank you. At syempre, wish pa namin dito sa DOSTv ang pag-unlad at pagyabong nito dahil karapatan ng bawat isa sa atin ang proper access to healthcare and fast healthcare delivery system. And there you have it, mga ka-forever. Isang linggo na naman ang natapos. Pero sana samahan niyo ulit kami sa mga susunod pang mga araw. Marami pong salamat. At bago po kami tuluyang magtapos, gusto muna naming batiin, of course, ng happy 5th year anniversary sa Starbucks. Ayan, happy anniversary sa lahat na bumubuo ng Starbucks, sa mga nag-create nito. Happy anniversary and congratulations. Ayan, mga ka-forever, next week, babalik
Babalik uli kami. 11 a.m. to 12 noon, Mondays to Fridays. You can visit our webpage, www.dostv.ph, or you can also visit our Instagram page, DOSTVPH, and our Facebook page, facebook.com/DOSTVPH. Kaya click na at mag-login para lagi tayong magkasama. Dahil whether lang ang laging nandyan, tag-araw man o tag-ulan, hindi nangiiwan kahit sino ka man. Kami ang DOSTV na laging nandyan, may bagyo man, kulog o kidlat, hindi namin kayo iiwan dahil laging tandaan, weather is forever.